Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Honorata Dilarama Hernandez, commonly known as Atang Dilarama, was a singer and a vaudeville performer who became the first Filipino film actress. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Noong January 11, 1902, ipinanganak sa Pandacan, Maynila si Honorata Atang Dilarama, pambansang alagad ng sining para sa teatro at musika. Naulila sa murang edad, lumaki siya sa pangangalaga ng isang nakakatandang kapatid na babae na ikinasal sa isang kompositor ng sarswela kung saan palagi siyang nalantad sa sarswela. Nang maglaon, naging lead star siya ng humigit kumulang 50 sarswelas at gumanap hindi lamang sa mga lokal na sikat na lugar kundi pati na rin sa mga open plaza at cockpits. Sa edad na 7, nagbida na siya sa mga Spanish sarswela tulad ng Mascota, Sueño de un Vals at Marina. At 14, she played Angelita in Dalagang Bukid, a sarswela in 1917 and popularized the song na Basag ang Banga. Ang palabas ay ginawang pelikula noong 1919, ang unang Tagalog full-length feature movie. She was so famous for her role as a simple maid who became a flirt in Ang Kere, at it was immortalized in the movie Mahiwagang Binibini. Other films she appeared in were Dugong Silangan noong 1930, Ay Kalisod noong 1938, Batong Buhay noong 1950, at Ang Buhay at Pag-ibig ni Dr. Jose Rizal. Kinanta ni Dilarama ang mga kundima na nilikha ng ilan sa mga pinakamahalagang kompositor noong 1920s at 1930s. Pinasikat niya ang mga kantang Bituing Marikit, Madaling Araw, Mutya ng Pasig at Anak Dalita. She also wrote lyrics for songs like Pag-asa, whose music was composed by El Ignacio. She wrote skits in Spanish, English, and Tagalog, including Heli Heli, Kabayanihan, and Milagros ng Berhin, to name a few. Sumulat siya ng mga maikling kwento sa Tagalog gaya ng Doon sa Dakong Timog, Sa Malayang Lupain, Nakukubling Tala, Sa Ilalim ng Sagisag Panulat ni Herminia de la Riva, at Kahinahinayang na Pag-ibig under the pen name Matimtimang Luki. Atang also wrote 4 operatas, namely Bulaklak sa Kabundukan, Aking Ina, Anak ni Eva, Puri at Buhay. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones, ginawa niya ang kanyang tungkuling makabayan sa pamamagitan ng pagdadala ng mga lihim na mensahe, kadalasang nakatago sa kanyang ayos ng buhok pabalik-balik sa mga gerilyang Pilipino. Isang civic-minded artist, pinamunuan ni Dilarama ang ilang grupo hindi lamang sa kultura at sining, kundi sa politika din, katulad ng Kaisahan ng Kababaihan sa Pilipinas, Gagalangin Ladies Association at Red Cross Fund Drive, at naging masigasig na taga-suporta ng tulad ng mga grupo tulad ng Confederation of Labor Organization, ang Home Nursing Association, at ang Girl Scout of the Philippines. Nang maglaon, sinuportahan niya ang iba't ibang grupo tulad ng PETA, Babaylan at Gabriela sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga nagbibigay inspirasyon sa mga lektura. Ibinigay ni Dilarama ang pinakamagandang taon ng kanyang buhay sa sining.
bilang pagkilala sa kanyang mga kontribusyon sa pagpapayaman ng kultural na pamana ng bansa. Iginawad siya ng National Artist Award para sa teatro at musika noong June 11, 1987. Sa huling bahagi ng kanyang buhay, siya ay naninirahan sa Gagalangin Tondo, lugar ng kapanganakan ng kanyang asawa, si Amado Hernandez, na isa ring pambansang alagad ng sining na kanyang pinakasalan noong 1932. Noong July 11, 1991, namatay siya sa isang matagal na sakit. Binigyan siya ng state funeral at inilibing sa North Cemetery. Thank you very much for watching. And according to Bell Hooks, one of the best guides to how to be self-loving is to give ourselves the love we are often dreaming about receiving from others. Shout out and thanks to the comment of Imer Kahilo and John Mike Asor. Maraming salamat po.